Hello kabayan, good evening. Welcome to my channel. It's dinner time. May ulam for today. Pork adobo. Siyempre, may partner na hot chocolate. Rice. Rice. Yeah. Okay. Now, kain tayo. Dinner na tayo ngayon. Kain din yung hubby ko. Okay. Mantika naman mo. Kailangan ako kumain ng kape. Sarap. Yan. Yan. Sarap kumain. Ito na. Manigabi kita. Buwan ko lang sa sarong kanina. Yung may sili. Maraming nahuhutok, kaya pag may nahulog na kahit isang bote ng kanin, pinupulot. Ito. Manghang. Tama. Ayun.
Ay, sarap. Anong ba to? Matigas. Na. Tapos na akong kumain. Tapos na akong kumain, guys. Maraming salamat sa panonood ng mga videos ko. Maraming salamat din sa mga subscribers ko. Happy evening, everyone. And God bless.